Yo, what's up guys? Update tayo ulit sa aking motor. So ngayon tapos na siyang gawin. Excited na ba kayo makita? So ayan na siya guys. Good morning guys, welcome to my vlog. Ito na yung araw na hinakahihintay ko. Magpapabig na tayo sa ating Raider 150. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please click the subscribe button and click the notification bell para palagi kang updated sa aking mga videos. Ngayon ay pupunta tayo sa Cavite, Alapan Tubi, Imus Cavite, kay Sir Alvarez. Isa sa mga expert pagdating sa big tire concept. Aagahan natin kasi 2 to 4 hours ang pag-process ng pagpapabig tire para maaga tayong makauwi. So update na lang tayo mamaya sa shop nila kapag nandun na tayo. Enjoy the ride guys, let's go! Guys, no, dito na tayo sa shop ni Boss Pastor Works, Boss Alvarez. Ayos na ayos po yung ating big tire concept dito sa Alapan Tubi, Imus, Cavite. Ha? So kung kayo po ay may nagbabalak na mag big tire concept, kayo lang po ay pumunta sa ating maliit na shop, no? Dito sa Alapan Tubi. So ito yung mga gamit na ikakabit sa atin sa motor natin. Ito nga tawag dito, boss? Conversion kit Conversion kit para sa big tire natin. Sa big tire natin sa motor. Tapos magko-convert din tayo ng underneath para wag mukhang mataas ang ating motor, no? Ito conversion kit din. Wala tayo kasing disc brake kaya napabili na rin tayo ng disc brake. So yun guys, update na lang. Bali babanatan na ni boss ang ating motor. Stay 30 minutes pre. Conversion kit natin kasama ng condenser kit. Okay. Para mag-swak siya sa stock, no? Sumakto sa stock na axle ng Raider 150 natin. Okay. So yan guys, no? Ang process na yung big tire natin. Bali ko convert siya dito sa stock para mag big tire siya. So yun nga guys, marami siyang ibang benta. Meron siya mga camel back seat. Ayan. Hindi lang Raider ang tinitira mo, boss, no? Meron din tayong mga accessories, sniper. boss, ng mga Sniper 150. Sniper 150. Meron din siya mga canister. Ito, okay to. Disc brake. So marami pa lang binabago dyan.
buong set boss ng kuan ng bracket. Kailangan boss itong spacer sa gitna align siya masyado para yung axle natin diretso. Stock axle pa rin. Stock axle pa din. Kasi pag hindi siya aligned, mahirapan tayo pumasok ng kuan. Ipasok ang ating axle. Okay. Bale sunod dyan. Wala na. This na boss. No. Ilang bolts yan? 5. Anong this? Maliit, malaki? Malaki no? Yung malaki po, yung sa likod yung maliit. Bali guys, no, nakakabit na rin yung disc brake. Diesel pack na sa ating Raider. Swingan kayo boss. Yes, kapit natin boss yung disc mo. Kotaro disc ang ginamit natin dito. Boss, nakabit na natin yung disc mo. Disc brake na, disc brake. Mm. Tapos salpak na yan dyan. Tapos nyan, lagyan na natin siya ng dust seal. Ang dalawa. Tsaka yung kanyang spacers. Space. Ito yung magpapalawak, ano? Opo. Okay. Tapos sa caliper niya, Yung caliper niya po, yung sa bracket niya, papalitan din po natin. bilang maliit. Yung maliit po. Kapag nag-big disc po tayo, yung ating gagamitin is original na bracket po. Opo. Paparepaint ko pa sana eh. Pero, Ito naman ang kanyang dust seal boss. dust seal. Para di pumasok yung alikabok sa loob. Mga bato-bato. Okay. Ayun na. Masalpak na. Ito kailangan boss magprito ng maayos. So yun nga guys, no, isasalpak na ang ating sniper mags. At sana'y pumasok, no. Yan boss ha. Oh, ang axle natin tuloy-tuloy lang. Okay, swak na swak. So, aligned yung ating spacers. Pa natin, papasok. Boss, yung ating front tire. Asyo Stock mags. ng sniper. Motaro disc ang ating ginamit. Tapos Bolt. kasama yung ating stainless yung bolt. Oh, Yung ating kit, no? conversion kit. Bracket conversion kit, spacers. Yan po, set natin sa harap. So yun guys, no, nakabit na po yung stock sniper mags sa ating Raider 150. Papalitan na yung ano sir, Rubber damper. rubber damper.
So hindi pala stock ng stock magsan yung rubber damper. Pwede naman Ito pala. stock. Pero Pero yung ating rubber damper is magandang klase. Kasi talagang sadya dyan. solid na solid siya. Hindi siya madaling masira. Yan. Tigas. Hmm. So isasalpak na yung disc brake. So ito yung gamit natin disc brake, Notaro brand. Then stainless bolts. So yun nga guys, no, isasalpak na sa likod yung ating sniper mag. Basta send mo sa akin boss yung mga logo ng mga master natin. Ay, yung sa email, sa logo, wala tayong ano nila, yung sa email. Sticker lang nakukuha natin. Ano sticker na yan? Yung sa wala.
update tayo ulit sa aking motor. So ngayon tapos na siyang gawin. Excited na ba kayo makita? So ayan na siya guys. So yun nga guys, no, ang daming pinalitan bukod sa upuan, na camel backseat aso na siya. Conversion kit, mag, sniper, bukaro din. Ito yung kanina. Tapos ganoon din sa harap. Tapos, update natin kay boss. Ayos na ayos po yung ating big tire concept dito sa Alapan Tubi, Imos, Cavite. Ha? So kung kayo po ay may nagbabalak na mag big tire concept, kayo lang po ay pumunta sa ating maliit na shop